Christine Joy Soriano, LDRRMO3 ng Calasiao MDRRMO. Ma'am, gusto ko namin ang sitwasyon dito sa Ayan, dito po sa Bayan ng Calasiao, ang ating floodwater monitoring system po sa ating Marusay River ay nasa 5.9 feet above normal level. As of 1 p.m. po yan ngayong hapon. Although malayo pa tayo sa ating critical level, ito ay tuloy-tuloy nating minomonitor dahil ina-anticipate po natin ang posibilidad na ito ay tumaas pa. Sa monitoring nyo yung mga tumataas ba yung Yes po, tuloy-tuloy yung pagtaas niya at yan po yung binabantayan natin. Gawa ng nakakaranas pa rin tayo ng pag-ulan at ina-anticipate din natin yung pagbaba dito ng tubig na manggagaling ng upstream. Ma'am, sa inyo pong, sa inyo pong pamunuan, kamusta po yung naging paghahanda po? Ayan, tuloy-tuloy po yung ating coordination sa ating partner agencies, no? Especially down to the barangay level. Sila din kasi yung unang nakakaalam ng sitwasyon ng kanilang mga kabarangay. So, yun, continuous ang ating coordination sa kanila. Yeah. Sa ngayon, ma'am, regarding din sa meron na po ba tayong natatalang flooded areas dito Sa ngayon po, wala pa tayong report ng significant flooding, no? Although meron na tayong mga na-monitor na merong stagnant rainwater sa kanilang area, and usually naman ito ay isolated lamang doon sa kanilang low-lying area ng kanilang barangay. Ongoing ang roving team natin sa pag-iikot ngayon para ma-check po yung mga low-lying barangays natin. Pwede po ba namin malaman, ma'am, kung ano yung mga deadline? Sa ngayon po, chine-check po nila yung sa Maylongos, Talibao, Lasip, Mancop. Yan po yung mga una kasing nababahain. Meron din kaming info sa may Sitio Pugo, Nalshan, na meron din pong stagnant rainwater. Ma'am, ito pong mga nabanggit niyo pong low-lying areas and barangays dito sa Calasiao. Kapag maulan po, mabilis po ba yung pagtaas ng tubig baha or hindi? Depende po sa mararanasan natin kung ang pag-ulan ba ay tuloy-tuloy at the same time kung ito ba ay nasasabayan ng malakas na pag-ulan din sa upstream. At the same time nakakadagdag din kasi yung high tide natin sa Dagupan. Ayan, yan po yung mga factors na tinitignan natin para masabi kung gaano ba ka-intense yung magiging flooding dito sa ating bayan. Sa nagdaang bagyong Christine po, ma'am, may natara po ba kayong evacuees dito sa bayan? Thankfully po, wala naman po tayong evacuees, although meron tayong mga reported na nagkaroon ng damages sa kanilang bahay. Ongoing din ang validation ng ating MSWD team para ma-check po yung kalagayan ng ating mga affected families. Sa tingin niyo, ma'am, ano yung mga pinaka-apektadong barangay nito? Meron po ba? Sa ngayon kasi, ang Barangay Gabon ang nakapag-report sa atin na meron silang 12 na nagkaroon ng damage sa kanilang kabahayan at isa doon ay totally damaged, 11 partially damaged. Message. Mensahe niyo na, ma'am. Ayan, sa mga kababayan po namin dito sa Calasiao, manatili po tayong nakahanda at alerto. Huwag pa rin po tayong pakakampante, dahil hindi pa rin po totally nakakalabas itong bagyong Christine. At the same time, may isa pa po tayong low pressure area na binabantayan. So, ugaliin po natin na nakaantabay po sa lagay ng panahon at makipag-ugnayan po tayo lagi sa otoridad para sa anumang announcements. And also for your emergency concerns, ang aming tanggapan po ay nakahanda pong tumugon po sa inyong mga pangangailangan. Tumawag lamang po kayo sa aming hotline number at 0932-666-8199. Manatili po tayong nakahanda at alerto mga kababayan.